Hello sa aking isang video na nanonood. Kumusta ka? Hindi ako makapagsalita. Puno ang bibig. Ayan. Yan, may breakfast. Kumusta kayo dyan? Usap-usap muna tayo. Ayan. Shoutout pala tayo dun sa mga masugid kong viewers. Sumilip lang pala ako sa inyo. Ayan, na-miss ko mag-live. Kahit bagong gising. Ginawa ko pa rin para lang ma-view. O makausap kayo mga viewers ko. Mga taga-subaybay. Thank you sa inyong lahat sa patuloy ng panonood sa aking mga videos. So yun lang. Papaalam na ako. Thank you sa pagsama sa akin. Ang almusal ni Inday. Diba? Ayan, nag-almusal. Bye-bye. Salamat sa panonood. God bless. Babush. Ayan mga kaibigan. Thank you po sa panonood sa akin. Time check po. Tayo ay morning dito sa Dubai. As you can see, nandito ako sa balcony. Dito ang kainan namin. See? Ito ang aming kainan. Saan ko nilagay yung yung bread. Ayan mga kapatid. Ayan ang labas ng aming bahay. Nakasilaw lang. Ayan. Para mapanood ninyo. Ayan. Normally ito yung mga tirahan dito ng mga OFW dito sa Dubai. So, medyo relate kayo. Ayan. At ito naman ang aming house. Ayan. Ang kusina namin. Tingnan mo naman. Nagkelat. Next pala ko. Pakita yung buong room namin dito. Kung saan kami nakatira. So, kung magkano ang rent ng aming bahay. Ang bahay. Sige po. Thank you for watching. 10 minutes na tayo. Babush. Mama.